Oh, kanira ako kanon. Sama na, baby man niya. Say, bibi, piso gali. Piso, mangguna bibi. Ang bibi, may isa nakapampers kay bibi. Huwag kayo. Oh, sus. Kulit ang sabi ka ng balok. Itlog yung mga nang drogo to. Anak, gidik, anak, anak na. Sa nga. Kamira, ang road kayo. Doon ako. Gidik, anak, anak naman tayo masudan din na. Ay, nga, sa mana o. Sama na natin akong giluto. Oh, ang bulan yan. Ay, bulan din na. Bulad. Bulan na, oh. Bawal magugulad. Bawal magugulad. Kaya dagdagan. Bukan dahil ka ng bukan. Naman dahil ka dyan na. Maunsa mo kay isda na. Naunsa man ako ng isda ni mo. Nga pa man ako. Gi perito man po na. Bawal man ang pinirito. Bawal man ang pinirito. Nya kani ingon nila. Bawal man Ako sa sa anak. Oh, pero anak mo gud andok. Anak mo tanong tanan man sa akong amigo kato si Balching. Anak mo si Balching nga ang itlog pwede ra daw kuno. Basta kay ang puti, ang yelo mo kanang kwan niya. Amo kaon sa yelo kasi teriyo man si teriyo mo ka sa yelo. Ano anak? Nag-awal ko ng imong kwan, ingon sa doktor, dili ka na kay imong atay, nagsige na, nakuha na, nagubag, sige kaon ng itlog. Kung mo kaon lagi kang yelo sa itlog niya si teriyo mo kaon sa yelo sa itlog. Sige mo pabadlong, sige rin ka pabadlong ba? Tao nga. Gamay rin kayo. Gamay rin. Ito to, ano yan kaunan? Anak puti gamay tir, bigla puti lang puti lang gamay lang tir. Hindi, ano yan kanon? Oh, wala kang ginayelo, wala mang ginayelo. Ama mo. Ako na ako si badlong nga. Ano ron? Sige lang nagpabadlong ba? Ano mo saging mo? Hindi ko na sabi kasi kinaw ka na taga-adlaw, pero ano unggoy yan na. Wala, tama saging nga. Na, saging man. Ito po, di mo barkada nga. Tayo lang mo sa inyong kwan mo. Tayo lang dito. Upan, yung barkada nga. Pabadlong. Kung tumapis sa inyo, sige pabadlong ba? Gutom ka niya, sige nagpinirito, sige pinirito. Pinirito. O hindi. Sige na pabadlong, magkila yung what? Sige sila pabadlong ba? Nga ka, bawal. Di sa ka pabadlong, nasi ka pabadlong, magkatigulang ka na rin. Masa ka ba may nagtagay, wala na maginit ng tagay, bilang naka... Kali, o kasi nagtaga ko kagabi ba? Wala eh! Dati. Laro ba yan diyan kay? Doktor, oh, dagan ka yung mga tambal, oh. Oh, aring lahat, unya ka na, dagan ka Oh, mao gali, anong mabala ka magkakaon ko gamay nga na may tambal, di ay. sayang na pag tambal ko. Di ba ako? Uy, namuta di pero eh. Nya sige ka. Patuban ko yung barkada na. Gamay na mo ganyan ako ano. O tanawa kini yo. Ingon sa kuan doktor nga bawal daw mag. Di ba ana man ang doktor nga kuan ang karne sa kuha kanang ang karne dili pwede kay pula. Niya pero ang kanang manok pwede. Ang kanang sa Pinoy ang puti pwede pero ang yellow di daw kanang pwede. Mo na yung kanao. O mo ka na tanawa. Kung kaning balot Patlong. dili kini siya bawal tanawa kay Patlong. Di ba dapat tanawa sa kini? Tawag ko na. Ano sa balot o, ingon ka, sa itlog, pwede ang puti, bawal ang yelo. Wala, pwede ang manok, di pwede ang karne, tanawa rin ko niyo. Langan-langan ng gili sa trabaho ng tao. Oo. Ba't pahigil ko na rin mo ng tao? Oo, tanawa. Tanawa ang sulod sa balot. Tanawa sa balot na yun. Tanawa, oo. Kauno ba ni Oh, wala man nilabot ang yelo nga kung kanon. Ako man na siyang i-dissect. Ako man i-dissect. Oh, kanira ako kanon. Sama na, baby man niya. Say, bibi, piso gali. Piso, mangguna bibi. Ang bibi, may isa nakapampers kay bibi. Huwag kayo. Oh, manok na na, manok. Sige ka mabadlong dyan. Bahala ka ni mo dyan. Bahala. Ang yelo kang teriyo. Dili, karabag yung tingnan mo balik pagbaba. Time is din ka. Kung hindi ka mabadlong. Dili ko mukhaan sa yelo po. Kaya dalang kali mo kambaliwa na yung ina. Hindi mo doktor. Ako hindi barkada o. Barkada o. Tayo lang mo si barkada ba? O. Sige, hindi ko badlong. Sino po niya barkada o? Uy, sino po tapag? Diba ano na na yun? Buong O. Muro din mo padalas yung barkada ba? Na, ikot lang may mundo ka anak. Sige, pabadlong. Pabadlong. Tay. Pagkatala mo lang eh. Paano ko na lang maayo? Di ka din makasabot. Yun, makasabot sa pagkutsaon. Hindi makasabot ba? Natrapi ka dikit. Puro manihilo. Wala, imuhan eh.
Yung lang na, naibuan na. Ano man ko na siya sa doktor niya. Oy, balot. Ewi sa ewi. Ate nga batag, yabot na yung animal na sirok ko. Napag-yun. Napais ka sirok ko. Namig kinayo. Oh, piso na, piso. Hala ka. Telura ka na. Jadi ko. Hala ang piso kay Chubby ang ningin piso sa galong. Ano sir? Ano sir? Chubby, ikuha na ko yung pads din o yung bilo-bilo. Oh. Iban pag ng barkada na Ya kan eh. ilan. Ako, tanaw lagi ko, mga sirok-sirok. Telura ni mo ay. Sirok-sirok ng barkada. Hindi ka sulag buot. Wala naman nilawan. Wala na yan. Alam na. Nagyaw yun na Doktor, eh. ino puti ka unon. Wala naman ganang ikuha gali ang kanang kuhan gali oh. Yung hilo ya, kanon ng hilo ya. Reglahan ang apat ng pagkinom nila. Kuha ng hilo. Masukol sa nanay. Napapanginoon ng tambali mo. Wala ko nagkaon sa iloy kanira ng kanang piso na magitlog nga puti. Dapat kau hilo kay. Wala yapo na ipunta ya. Nino Panginoon. Sir, hilo sir. Oh no. Dili ka rabay mo ay mo kamata. Pagit sa pagta. Pidara. Bala ang diya. Kuha ng hilo. Yo. Duman lang ako para ba kay asawa mo karagyo sa iyo. Ang sama na ako asawa ko pulisyura. Para bigay kay Asawa niya. Ang mga alam dong. ang asawa lang sige lang TikTok yatay na gyud. May pay wala. Kunin mo yung mga sa imo. Anak karon. Nasikag pa bandlong. Nagsigit ako po sa mismo ka. Nangita ko asawa 19 to 27 ang nangamot ako 30 ka pin. Mo na kinong katabi. Bala. Mupay pati tagping kita. Na, Ang kanon sir ba? mupay ping kita tagway ni ka man kapili ko dito ni darang ora pug mga kon subidawon kaayo. Wala uros lagi tanan. No. Wala ko na sa ilo eh. Nanguban man ganing mga sirok ko kanino ako. Magpuro mga sirok ko. Otak. Nanguban din ka. Siyempre, tigkaon sa iyo ang hilo doon eh. No? No? Pa, maulit dito yung sirok. Inom man akong tambalay mag-inom ko kay. Masok ko si Dr. Ranchi. Mora mong yapon dinong kasaro. Sani? Magbalok. Ito. Anak ka. Ito sa aking gabi? Wala nang taon. Maulit dito masakan mo. Sa pamahuli mo dito kapag hindi man akong balay. Ano kayo mahuli mo? Lalaki o babae parihas ratatanan na ay pangit hitsuraan buutan ugway batasan luslos ninyo luslos